Ang mga bagay na ito ay sinilita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ng kapamalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat na ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na isang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakikilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yung mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan. Yaong mga ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumakanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong ibinigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo na aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinaputan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan. Gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako'y sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanilang pinakabanal mo ang aking sarili, upang sila na may magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin binigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin ay iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos na pagkakaisa, upang makilala ng sanlibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yung mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at pinakilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila, at ako'y sa kanila.
Talakad tampo. O mapagpalang kay kaming igpa. Ginoo ngeni pong abakaiti. Makanyan mino naman pong pasibayong telaga ring balang kay kaming kasarilinan. Anong nuka rin king minsan paigpa makanyan king pasibayong mitipon-tipon ikaming mikakapatad. Banting upayang ngening pinanditay ti Diyos ko. Gawan mila po rin kay kaming tinggap at tungkulan kay ka. Tulutan niyo po ngening pinanditay ti panimunan niya sana'y balang metong kay kami. Lubos yo pong pawagasan ding balang kay kaming puso ampon kaisipan. Ginong Diyos makanyan mo sana pong parandam ingkay kang presensya ngening abakay ti. Tanda po ang pong patutu, nahika po ing manimunang pong akayabe mi. May gitking sablay buklat me po ing pasbol ning kayarian banwa. Makanyan mo kay sana pong pakipagmananuan. Ginoo kay sana po malyaring mibili king abla. Uling ikamo rin po ing sinabi kato kami may buklatanan kami. Manyawad jing balang metong kay kami nanuman baged wan miking lagyo mo'y kapuy biye mo. King lagyo na ning keking kapaniwala ng pong kasalpantayanan. Diyos ko banalya pong tipunan. Ngening pinanditay ti Diyos ko hadwan mergo. Nung ketang napunig pa, may kabatsyo kang matulid. Ang pong karampatan ay agawa miking keko pong banal ayarapan. Diyos ko Ginoo manyawad ke pong patawad ke ka. Sana ginuwe yun sana po bibilang ke kaming kasalanan. Nunay bilang yun na lang kahintangan mi Diyos ko ngening ela po po ganapang pong sakdal ding balang ke kaming kabiasnan. Ganun Diyos tulutan niyo po karing bukas at bukas da paring balang ke kaming bukas. Ika po'y ngaligan mi. Ika po'y ngasahan mi. Uling at yupuking wanan yung gamat makasalaling balang kay kaming mga lating biyampong mga lating sikanan. Diyos ko'y panabilin mila puring balang kay kaming sarili kay uling bandiyo puring kay kaming biye. Ala kaming karapatan tumutol karing banal yung kaburyanig pa. Dapot king uli naniti. Ngening inaus may balang metong kay kami. Tiro mo kami king dalan dapat ming tuntunan. King kaya kami pong pangay pong pangatahid king tiro mong dalan ay tigpa doon mergo. Pawakingan sanang mga sadsad. May git king sabladinan mo king tibayan. Kapibabatan. Matibe kasalpantayanan kaya kaigpa baka pong ating lubos ang pag-iligan kaya kami. Ganun Diyos ita sana pong banal yung kaburyan. Yang marapatan pong magawa ka ring aldo-aldo kaya kaming panggalo. Haluwa po yung kekeng sariling kabyas na ng pong katuliran. Ay bating milasanang lubusan ding balang kaya kaming sarili kingaos na ning kekeng banal at tungkulan. Bakit pong maging karapat dapat tukikin kaya kayong banal na kagulutan. Igpambanal ngayon pinanditay ti. Ngayon pong mirasya ing banal ming tipunan. Ding paksang kaya kaming pag-aralan ng pong talakayan Diyos ko munyela sana pong kapakipakinabang karing kekeng balang. Diyos ko munyela sana pong magpatibay king pangapundasyon king kasalpantayanan. Diyos ko adwan mergo ngayon nga ba kay ti. Oy ni po ing gamit akikang pinili. Adwan meng dinan meng pamanalaga king kayang sarili. Dinan meng tetagan, dinan meng sikanan. Adwan mergo itubod meng mapamatulang Espiritu Santong pengako mo kay kami anak yung talasuyo. Diyos ko igpa kabud sana pong panyatang na kay kami nganing haba kay ti. Makanya na keng panimunan. Tayra na kami king hanggang katutuan ng pong katuliran. Diyos ko ita sana pong mayap abalita. Ilang mibulalag king kay kaming pililibugtan. Maging goyabnan milampong sikanan, king kaya kaming pangatay ng pong pangayatsuking kapatiran. Ganun Diyos, ngayon oras ay iti, kaya man po maglarawan tunggal-tunggal keka, ikay manakit karing balang lalaman daring kekeng puso.
Diyos ko, ika po yung makabasa, adwan meruguke ka, nung atin yaman bitbit. Anano man pong pusahaning balang metong ke kami, kabud sanang luwal kami king tabernakulong ke kang pepagbanalan. Diyos ko yung kapayapan, kaisipan, ya sana pong maghari bang kanita. Diyos ko makanyang keng lalong maygit, magpatibe, king ke kaming balang tingga patungkulan. Papanatilyan mo yung kayahos na ning keng kayahos. Buknuran mo kami king mapaling lugod. Lugod pami kakapatad, ban kanita Diyos ko, kami pong mabiyemplo at basandang maya payalimbawa, ding manakit lalong-lalo na retang makalwal king kasalpantayanan. Ginoo dakal pong salamat ila retring kaya kaming panalangin kaya kangening aba kay ti sana po tanggapan mula. Tanggapan mo ang timong mabanglong ayin king kaya kapong banalayarapan. At tanggapan mi naman pong para-paray tang liim yung ablas at king lagyo na ningigpa at ning anak at ning Espiritu Santo yanasap. Salamat po at maya pa habak kay katamungan at bayo tamo po munta ka rin kay katamong paksa kakit ko la po makaredy no rin kay katamong mayintang nung itala din na ng pagkakataong kanini po at tamad lang po. So ako santala rin kay katamong mayintang.
salamat namong maintang nepo. At pasibay po maya payabak at miras na naman po yung kikatamong convention nepo. At tayo po kikatamong agenda ngini nepo. Tungkol po keng regional anniversary nepo, pamaskong andog at regional convention feedback nepo karetang may sabi kereng gawang convention na po ning region. Dininang ko pong tunggal-tunggal kopya rin kaya katamong bawat sentro bang nanla po retang kaya kayong malyari pang comment nepo. At kapat ing binyera pong sulat direng kaya katamong kayanakan kaya PPC 5 may katinla pong Ausandang Youth Fest 2015 of PPC 5 nepo. May ka sport fest la po. So ilarawan ko po rin yung may sabing kaya katama pong agenda nepo. Kaya katama pong regional anniversary maganap ya po king December 19 Sabado ya po ito magumpisaya pong alas 8 gayang gat panapon nepo. So kini pong program da nepo binjay kaya katamo mikati niya pong hanggang part 2 nepo. Itang part 1 ita pong spiritual session, ita pong kaiba nating lunch break, mika part 2 ya po. Nung no ka rin mikati intermission karen pong balang choir na rin kaya katamo pong sakop na po ning region 7A. So itamo pong sakop na ning PPC 5 ikaw po keng Sibol ang po keng pamanatsad tatak nung bisa ko pong mag-participate ketang intermission nepo. Automatic po patsi may kanta ka rin natin nakantambing prices nepo. So rin kaya katamong kaya nakanketi nepo kanya pong December 19 nepo Sabado ito nepo. At may katin po mo naman farapol nepo. Ing karelang farapol ba mektuya po uling bangka ni telagad mama ko rentaw nepo. Ing first prize 24 flat TV nepo. Second prize washing machine with dryer. Third prize reta pong standard stamp fan. At 30 la pong consolation prizes worth of 300 pesos nepo. So reta po reng laman na po ning programa na ning kikatama pong regional anniversary kaya pong December 19 Sabado ya po ita. At kadua nepo ing kikatama pong pamasungandog nepo. Karamihan po gagawan tayo ni bayo na po Pasko nepo. So linawi tayo po yung kalendaryo mas masanting ya pong gagawan siguro December 20 nepo. May tukila mo nepo pero ita pong kaiba nanitang kaya katamong regional anniversary kaya nabukasan niya po yung kaya katamong pamaskong antog nepo. At ita pong katlo nepo ita pong may pisabi ang pong may kasundo nepo. King Regional Convention nepo. Nung ko rin kita pong itang first convention inorganisado po ng makananing program na ning kikatamo pong Regional Convention. At ita pong kaduang convention nepo. Reni po rin may pikayari kanita nung ko rin den kikatamo pong kayabe membro na ning region kareng sento Oriente po rin may pikayari kanita. Number 1, kita pong renewal of COA, 20% of the total population nepo. Kailangan, may amendaya po kitang kayong port convention tayo. Nung sabi tayo po, potang mag-renew kang COA, nung ikaw po mag-participate kayong hanggang activities na ning kikatamong region,
ning kaya katamong kasalpantayanan, magkasakit ka pong mag-renew Certificate of Affiliation. Ne po. At ita naman pong pa mag-renew ka rin ID. Ne po. Nung no ka rin may pikayariya naman, at least yung miyembro mag-present siya po keng kilab na ning pabanua at niya pong 27 Sundays. Ne po. So, rin kaya katamo pong manong kulang ka rin local, nung patupad depo ito, kailangan at least, meto nga miyembro, tatago niya pong 20 beses kilab na ning pabanua. Ne po. Po tanemong kanong anniversary, rin niya miyembro. Inyapin po may pikayari ini. At ang timurin po, nung no ka rin, uling pong magkasakit talang ang tipunan deng may opisyalis ne po, may pikasundong at least at lula mo pong opisyalis din tatagon kening kikatamong regional convention ne po. At pisabi yan naman po itang death benefits ne po, nung no ka rin, nga pikayari da may katintana pong insurance na may bisala ring kapatid pero ela po may gabil karetang kikatamo pong insurance ne po. At may pisabi yan naman po itang uniformity of center structure ne po. Nuno ko rin din kikatamo pong sentro, kailangan medyo makilupa na kaman ya ka informa na po ning kaya sentro, aliwa iporma dabalong ika talagang bang metong tamo po balong pa check it may metong nga sentro, metong nga simbahan balo mo nung espiritus tayo. Anya may pisabi yan naman po itang uniformity of center structure. At itamuring synchronization of pulong nung no ka rin, kaya katamo po walang problema nung giwata lang ang pong Aldo Domingo ring kapulungan. Pwedeng abak, pwedeng gatpanapon. Ne po. At naman pong third convention, may pisabi naman kanintang pong may approve nung no ka rin reta pong list of mediums daring bawat sentro, pinastala po, ne po, ang po retang healers, retang kikatamong oradores, ang po pong misioneros, ne po. Rene pong list of mediums, ne po, pagawaya po yung region, karetang listing, itarpulindala, ipaskildo po ka rin bawat sentro, doon balo tala pong balo retang makapamiyembro keniking region, retang medium, ne po. At paggawa daw pong ID rin, actually, at inla pong color coding, din ikatamong coding tamo kening PPC5, orange siya po, ne po, retang ID da rin kikatamong medium, ne po. At ita namang fourth convention, ne po, may pikayari kanita, orientation and leadership training of newly elected officers. So, ini po, may pikayari na at least po tapong mika bayong pamiyalal karing kikatamong manungkulan karing bawat local, ang po pong provincial, ating pong orientation, bang kanita balo da po ing obligasyon daring balang metong at metong, ne po. At ang timurin, SOM for the medium, director, and guardian del mediums, ne po. Ini pong School of Medium, ne po, kasalukuyan din kay katamong medium, ne po, atin la pong gawang eskwelahan, kareng bisang magsaning maging medium, ne po, kay niking Region 7, gaware po kay niking, instead na po kay Ropil, sabi ne po ning katamong kapatadibili geware po kin sentro da ne po karinde geway tang karelang pami reta pong bisang mag medium at ang pong iplano dalang dinan orientation detang director of medium ne po bang kanita po balo ding obligasyon da retang director of medium ang po retang ausan damo pong korendera ela po korendera reta ausan talang ini guardian del mediums, ne po. Ilan talabante karing medium. Kasi po yung korendera, word korendera, ilapin po retang medium, yung korendera, aluwaya pong forma ay gagawa na po ng metong medium. Kaya la po, klase la pong medium reta niya. At may katlo,
Council of Oradores and its Code of Ethics. Ini pong Council of Oradores, may establish na po ini, yapin nila po retang kaya katamong mag-represent, ne po, reta pong bisa pang mag-member kayo, ni karamihan po rin member kayo ng Council of Oradores, reta pong makatuwa tamong atinang karanasan king kasalpantayanan, ne po. At ready po ila yung misasabi nung munaan nila po retang malyaring gawanda pang masanting kaya katang kapatiran. At katuloy po, iya po yung chairman tamo kayo ni Brother Billy, iya po yung mag-represent ketang ausan tamong kainan ng Department of Health, ne po, uling affiliated tamo po kayong Department of Health, ne po. At number 4, indoctrination program, ne po, ini may gawaya po, kaya katamo per provincial committee, nung nakarin detang makanano yung baka balo tayo po, liban tayong kasalpantayanan, ne tayo balo istorya, ne po. So, ito pong indoctrination program gawa de po ini, per provincial, kita pong milabas gawa tani ini. At kita pong bayong membro, may indoctrination, gagawa niya po ini twice a year, ne po. Retang kayong membro kapatid ring bawat local center, na intindihan ng liban na pong kapatiran, ini po atin yung indoctrination programming kay katamong region. So, explikare po ka rin nung makanana yung may kumpisa, yung union na separatista, po, at retang kayang doktrina, po, ang po retang mapilan istorya. Po. Ini po may gawaya kini king sibol tagumpena ni nagumbien po, gawa tayo kanita. Number 5, classification of centers into different categories. So, ngayon po, reki katamong bawat sentro kilab na ning Region 7A, ka-classify do po nung nano ya, Class A ya, kasi po, nung Class A ya, masikane po. Class B, reta medyo may na yung bagya. Class C, reta po talagang may na. Po. So, kasalukoy yung classify do reta, bangkanita, balo tala po retang Class C, malyaring suporta na po ng region, bangkanita retang nung mangailangan niya pong medium, po, mangailangan niyang evangelista, po, hindi na tayo pong schedule, po, o ito po. At, ito po ita, sabi kitang kempong renewal, kita pong renewal of COA, ne po. May amendment niya po kining kapata convention, ne po. Sabi na po, amendment of the policy in 3 major occasion. At least, 5 members should attend Spiritist Day and regional anniversary, and minimum of 10 members should attend the national anniversary. So, re-require po rin bawat local center na at least nung ating tamo pong okasyon kay Spiritist Day, ang pong regional anniversary, at least 5 representative bawat sentro. Yan yung pumabayad atan nung namang king national anniversary, at least kailangan apulo yung mag-represent bang kanita po itang kay kayong COA, po, ako magkasagat mag-renew. Po. At yung kalima pong convention, po, ito pinasabi kayo itang color coding of medium atang kaya tamong ID ka ring medium at tamong color coding. At number 2, may pisabihan naman center at yung tamong permanent delegates for convention. Papalit-palit na ning kaya katang kapatiran, kailangan makalagay la po retang kaya katamo pong signage ng naniya pong sentro, kaya ngarap da rin kaya katamong sentro. Po. At ang po ka ring leledalan. Actually po, ikit kayong Sibol Tagumpay Nimbia, paggawa na no po retang signage na. Ikit kayo mo itang yakbalon natin niya kayong highway, kaya pansin, poro kaya tapo king sabang biyabas. Ikit kayo po itang signboard na ka rin, ang po kayo ni king palub kayo ning Sibol, po kaya king kanto kita. Pero, in comment ko mo po, kaya kakit itang lagyunan ng Sentro Sibol Tagumpay Nimbia, itang maragul itang logo. Nya nung sanang malyari itang mas maragulya po itang lagyunan ng sentro ang po itang lugar po kasi kita mo pong mapulamat tani kakit nung nanuita linabas ko makanyan
Nung kaya ko tinok nang linapit kaya basa nung naning makasulat, akakit kamo itang maragula logo. So itang nga pula mata, tanay makain nga pa balo nung naniya po ita signage sa ito. So siguro po, comment mo dito, dapat sana may ragul yung bagay itang lagyunan itang sentro ang po yung address. Pantabalo depo nung no rin niya. Depo ang pong nano ito. Kasi reta pong words na ka rin retang kay malatil na letra. Kaya nung lalabas kami, may makaing akit nung nano ito. Nung curious ka, lapitan, may lagyo. Ilaw mo po rin comment kung bagyari at medyo malati itang lagyo daretang sentro. Yung lagyo na ni sentro ang po yung address. Nepo. At kapat nepo itang iling mission personal expense. Nung mga nanong itapong kikatamong gagawan every first Saturday na ning bulan, magagawaya po itang iling mission. Nepo. Nung rin, nung minsan may lilipat-lipat siya po kare sentro, bisan kay watane mo naman po kini king civil tagumpena ning biye. Pota po nga lang bisang po sponsor kareng kay katamong sentro ang po kareng provincial committee karin di po gagawan ing iling mission nepo nung karin di tang kay katamong manulo nepo retang ang pong maging batala pong doktor talaga kay Department of Health nepo retang talagang bisang sumawag kay iling mission ne pong minsan maka-imbita tamong magagaling nga doktor ne. So emo keng spiritual healing atin mo rin keng kareng doktor keng material ne po na ila po ring sasawap ng nokarin ing expenses po na nini mag-share la ring bawat provincial committee ne po. Kasi etay amin tinay tanong wala po mag-sponsor so nyapin po may pikayari mo rin ing ita pong expenses na mag-share po yung bawat provincial committee. Ne po. Number 5, ito po, sinabi kayo po ito, itang may sabi niya naman kitang palimang convention, classification of local center according to population and financial status. Ne po. Classify do rin bawat sentro nung pilan la kabilangan din karelang membro. Ne po. Uling pong kasing ita po yung patakaranan ng kaya katamong kasalpantayanan, basta ating kamong 15 members, pwede na kang malakad sentro. So ngayon ilinto, ating tamong problemang karetang mitatalakad sentro nga reta, pota pong metamad no rin haluha, ne po, gasda mo, wala no nga pulo. Wala no po nga pulo rin membro na ning metong nga local center. So, imalyari, yung maging status na ning meto nga local center, maging active ya. Uling niya po mag-comply kitang requirements sa sabyanan ning kaya katamong patakaran ning kaya katamo pong kasalpantayanan. Po. Kanya sabi ko pingkareng kaya katamong kapag dapat itas ding requirements. Po. Kareng requirement kareng membro. Po. Nung malyari kawan din 50. O kasi po kinsila katao po tangkay nung kaya may kakasan, dugas na mitaga, nala nga pulo. O makanano ya pong mulay pa yung metong sentro. So, rene po ka-classify dala rin yung katamong opisyalis king region. Banting upaya nga baluda po nung kini po king parting Marcos, makapagal lang po king kalumpang. Reta pong sakop na ng PPC2. Ita pong king kalumpang. Pamilya na lang mo, bita na yatang mamuntukan ng pong mapila ng miyembro ng yayaman ng bitang aluwang sentro, alam kapuluwang kitang kayo. Ne po, makanyan mo naman kita King Marcos. So, sasuggest na po, reta nga lung sentro ng retong malyari, may abi-abi na lareta, may itong sentro. Ne po, huling alalan chapulo, karing-karelang miyembro. So, makanano po yung operational na nito. Ngapin po, kaklasify doon ngayon ni rin katamong kapatid, King Region, banting upaya, nung nano po yung masanting gagawa tamo, karetang kaya betamong sentrong mga ina, ne po, na meging kakulangan na po ning pamunuan tamo, nung no ka rin hitapin, ating kong 15 kong may kakapad, nung pong metong pamilya, ginawa ko ang talundong kitang kaya kambale, metong ne sentro. So, ngayon po maging problema tala reto, ne po. So, iya po yung metong may pikayari ka rin kikatamo pong komisyon. At lastly, kaya pong
uniformity of program ne po Sundays service and anniversary. So may pikayari mo na may itong tanang kailangan para pareho na po programa ne po keng katamong Sunday o keng pamipulong tamo aring katamong anniversary ne po baka nito at least nung milupa-lupa mo po yung pamipalakad na ning union espiritista ne po baludang atin tamong pamisasan metong ne po at ita pong kapitong convention kita pong milabas sa this November nanya pita November 14 ne po malulungkot ko ping karing katamo pong sabi ko pa may lungkot ko pinwaling ing katamo pa lang kaya be sentro kiniking bundok na nimbiye kanita ya may kayong anniversary una pong may pikayari ne po itang convention na ning katamo region maganda pa kinin civil tagumpay na nimbiye uling dere po agad sabi ka ko nya pong may pikayari ya po yung regional convention ne po may gagri kami uling kaya po balong mag-anniversary pala ketang aldo ito ing bundok na nimbiye ne po so bala mo lalo tangi ni lalo po rin keng bundok na nimbiye aro magtampula yata ne po pasensya na ko po ikaw po keng bundok na nimbiye pero at least ne po rin keng dalan tatak ne po ang pumapilan kining sibol mintala ali po kami mo pumapilan no opisyalis may katagong ka rin ne po pero mostly den kay katamong kapatid kindalan mintala po uling absent la kanta kini ang po rin ken tatak absent la na mga nitang regional convention anya siguro po at yula kanta ka rin ne po so alalo po ngini ring bundok na nimbiye ne po magtampula yata malalbela malalbela po kay katamong ren pong keng bundok na nimbe pasensya na ko po at ngini po itaping kikatamong kalendar ne po kung ne po kalingwan na nyapin uling po nga pa makayabe bundok na nimbe kitang kalendaryo tamo ne po absent ko ngini po ta kalingwan ke ne po sinabi ko ne payabe ko ne keng kalendaryo ing bundok na nimbe ne po bangka nita po makakalingwan ng kayang anibersaryo ne po kaya po kasi ang kalendaryo tamo rin pong kapatid espertista po ang lawending kalendaryo tamo balo tamo nung sa anong mag-anniversary kaya ang bulan ng pong anong petsa lawende mo po kayang katamong kalendaryo ne po so ikaw pong kayang bundok na nimbi kung migaga na kami yabe na ko po kayang kalendaryo ne po ako po magtampo ne po at ngayon po oret po rin mapila na diniscuss ko kitang tungkol kayang pong regional convention feedback. Yan po, inggawan nyo, ikay pong opisyalis, pag-aralan nyo po karitang kilob ng may pisabi nga rin, na pwede pang i-amenda tamo, na po nung kakagit yung medyong maging pabayad siya, kaya karing local center, ang pong ating kumburing idagdag, na po, kaya tutuking convention next year, mapisabi la po rete niya din nanda kong kopya ne po karing bawat sentro pag-aralan nyo po retang hanggang may pikayari nga rin nung nalala po retang malyari yung suggest ne po pwede yung bawasan o pong dagdagan ne po karetang binye kong kaya kayong kopya ne po at tauli pong agendang mipalob ne po yung tungkol keng kareng kay katamo pong kayanakan basan ke po ne po UECFI basan kay ngan bangan tabalo ye po lalamana UECFI PYC 0-01-2015 ne po date November 29, 2015 to Hermano Enrico Gomez President PPC5 from JJPC Son Youth President of PPC5 committee. At ilang ang kopya rin local president. Ne po. Tininandong kopya siguro yung local president nung ila pamidinan, di na nyo po. Arene. Sabi na po, keng lalamaning karelang sulat. Ne po. Opo.
Opo, rin PPC 5 Center, Sibol Tagumpenen ng Biye, Pamanad sa Ding Biye, Tatak ng Bayong Biye, Dala ng Biye, Bundok ng Biye, ne po. Ay na po yung lalaman sulat na rin kaya katamo pong kayanakan. Banta po, retang bisang mag-participate, ang pong sumawag kayong karelang programa, ne po, gawan kayong daratang Disyembre, ne po. Nga na po, mahal na kapatid at magulang sa kapatiran, isang malugod na pagbati. Ang gandang pagmasdan ng mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Yan po ang layunin na gusto naming ipakita sa aming gagawing programa sa darating na December 27 to 30 to 15 na pinamagatang Youth Fest 2015, PYC 5, One Vision, One Mission for Strong Union. Sa programang ito, magsama-sama ang mga kabataan mula sa lunduyang sakop ng Provincial Committee 5 na napagpasiyan po namin gawin ito sa vicinity ng area ng ating litang inang lunduyang Sibol Tagumpien NMB sa loob ng 4 na araw. Medyo makaba-kabay pa mo. Kung kaya't kami po ay humingi ng iyang tulong pinansyal sa nasabing programa. At kung inyo pong paiintulutan na kukuha ng mga sponsor ang bawat pamunuan ng kabataan ng Sentro Sibol Tagumpien NMB, Pamanad Set Kimbie, Tatak ng Bayong Bie, Dala ng Bie, Bundok ng Bie, makikita po ninyo na susunod na pahina ang mga posibleng gastusin na aming gagawing programa para sa mga kabataan. Ang iyong taus-pusong pagtugon ay lubos naming kasiyaan. Maraming salamat po. So, ikit kaya po kayo di karelang at kaila po rin karelang supporting lapuret ang karelang programa, niya po, ang po ang karelang gastusan, niya po, ay kayong bisang sumaw. Ay ni po, kayong karelang estimate expenses po, mga ilangan na pong 40,000 pesos. Niya po. O, yun na po. Ren karelang sports gawan niya po, basketball, volleyball, table tennis, badminton, ang po pong chess. Niya po. O reta po rin sports gawan da po, keng 27 ang gaya pong 30. So, siguro po kami keng bilang kayong pingari ring manungkulan, naman po kontra nini kayong kayanakan. Ne, magtampo kayo naman. Ne po, ikaming kayong pingari o. Ne, nakayang kontra karasketang ikasulong yu, ikayong kayanakan. Ne, pero kailangan pakatandanan nyo, kailangan niya kayo mukokorba. Ne po, yung gagawan nyo puro medyo diretso. Ne po. So, reni pong siguro rin kaya katamong manungkulan, namang ating pong kokontra kaya kayo kining gawanda. Are pong opisyales, o wala naman ano yan po yung problema kanini, ne po. Itang kaya kayong gastusan, ne po. O ito, reta pong magrandam la po rin kaya katamong chuabrod, ne po. Ay di po atin la pong sport fest din kaya katamong kayanakan kining PPC 5, ikayo pong membroming at aliwang bansa, ne po, ari ni rin katamong kayanakan, ne po, balang lalong mag-active, balang magsipag, kaya rin gagawan da pong activities. Supportan tala po, kayo lalong-lalo na, kayong kapadadming at aliwang bansa, ne po. Ay ni po, siguro wala namang problema, kaya rin katamong kapatad Kenny. Ala namang problema ito, Bengi, naniwaring ka ini. Nanong oras ito? Ala namang problema, ala naman itong 30, 4 to 10 p.m., bawan eh. Okay ba na nito? Danon niya eh. Abetala kanta. Program yan kayo. At least wala namang problema ito. Yes. So, ito po, approve niya po in principle, ne po. Approve niya po in principle. Kaso yung budget niya po, sige po, nang ikayong kayanakan, nung bisa kayo pong magsulisit ka rin kaya katama pong ating kagiwan, ne po. Pwedeng sumawag kaya kayong programa ini, ne po, na
Siguro yun naman po makakarok ka rin kay katamong kaya na kanita niya po. At least atin lang pamisan metong niya po. Actually po napon, may meeting kami king region. Then pong region 7, atin lang sport fest. Then kaya nakanda, may kumpisala po niyang napon, ngeni ang gala bukas. Aluyang aldo, hindi kayo tapat yung aldo. Ila po aluyang aldo, hindi wara ring region 7, atin lang pong sport fest king region. Napon, may kumpisala po napon niya, tagunan mila king karelang sport fest. Ne po. So, siguro po, oreta po ring malyaring balo tamong ngene ne po. At ngayon po, di nang kulang pagkakataon natin pang oras, ne po. Kareng kaya katamo pong mamuntukan, ne po, ing local president report and proposal. Reta pong buridang i-report, ang pong burida pong ipalub, ang pong atilang buring munikalang ipalub king kaya katamo pong convention. Siguro po, ninong nandin, sabi na ning kaya katamong mamuntukan king tatakya mo na ako di ng oras sana. O, siguro po, mas siguro rin katamo kindala na ay sibo lang po kayong pamanadsad at tintapang mapila na minuto na po para kayong medyo medad hindi muna ka rin ng adwa hindi katamo mamuntukang sibo o kayong pamanadsad. Sige po, bahala kayo, hindi muna kayo. Alay po, kaya gisanan, sagdi ang sabihan ko. Maya pa bak po. Tinamo pong mamalitan pong mag-report kayo. Aking sibol tagumpya na pong ningbye. Ikami po rin kaya kayong manungkulan kaya tiging sibol. Lalam na po rin kaya kaming kagiwan na kaya bemi rin kaya katamong mga ganakang miyembro. So, gani po, mag-report na ako mo po. Kareta pong kaya kaming last pisabi, antimong titipunan ming anting bangko. Report ko po kaya kayong nganing aldong iti. May kakaita na pong bangkong mayagit 50 bangko. Data pong gagamitan tamo na yung convention. Single chair, Uratex type. Hila po rin salita mo ngayon. Ang po pong den kaya katamong babalakan pa. Data pong wheelchair tamo at ina naman pong metong amig-donate. So, detang haliwa po at ina naman pong paka-pledge ka reta. Nga sabi ko mo po, pasalamat ko karetang katamong kapatad, alang sawang sasaw po, lalam na po ning katamong progreso king katang kasalkantayanan. Ing Diyos po ya po yung balang sumaw, pampong mibalik, kaya pong pigkalub yun na po. At ya po yung kaya kami ngasaan kaya kayo, yung tiwalay po kaya kami, lalam da po rin manungkulan tamo king sibol, birimi pong kaya kayo nung detang kaya kayong bibye papalto mila po ba kanita akit yunoman agagamit tano po retang mapilan tamong bangkungeni yung target tamo po kareta dinalan la po so ditak na mo po yung diferensya ne po at dakal pong salamat ila mo po rin sabihan kaya kayo Reni ang po itang activities tampo palwalta niya mo po itang program tamo kanyan kayong December 22, 23, and 24. So, ita pong programa na kanya ng poretang maging speaker tamo. Ila na mo pong paskilmi ang pong pabalo kaya kayo ka rin kaya katamong daratang pulong. Dakal pong salamat. Maya payabak po. Pengari po pong kapatid Ginggin. Dendam kaya po yung labi-limang membro. Probana po ning kakatamong national. O ikami po sana kayong pamanadjad. Kaya sa po makanyan mo kabilangan nung mo menalakad sentro kimpil.
Istumbiryana mo rin ng Diyos, inke kong plano. Ala pong imposible. Uling pong ngeni, imposible, posible na po. Kaya panahon tamo yun. Dakal pong salamat, babalik ko na po yung mesa kaya. Nung may lalang koping kaya ng Kristo eding bageketi dating isipan niyo nune bagi karin
matupayang nginitanggapan niyo. Kelwat ng panahon, king pila ng banwang, king pamakiramdam, yan lapo-lapo na. Hibat king simula, gangin ni abeya, king kapan wala niyo, ing katlong persona, lana kong liliwan, may git pewukulan, iba't king upaya, naning pingsimulan, dakala misterius, ing Diyos binyen na yan, iko'y magpatutong nung nang sukat gawan, ing pakikwanan niyo, panawan matwanang, anak naning Diyos, inga bilogyo ya, ing kapanwala niyo, dapat yung bayula, sana yan yung gawan, munaing pamibata, indis nan yung eni, bilang ama na yo, kareng migsimulang, bilang pengareyo, ginawang matulid, alanga batyo ko, lalo manamdaman, ing sangkan me batyo, maburak dang bitis, sarul dito talnon, damo lagang gana, ing oras nung datang, pinanlakatawo, ekuwa batiawan, ating mengulila, kareng
ako ko niyang magumpisala bayo tayo sundo yaying plataforma kasal pantayanan ako mabayat ya karetang gambisa bit mong yan mayan ya tinang mularete bayong amalayan wanan keng pamati laman na damdaman niyang tenepon ko lang kitnan tunggal nanong sinabi ko iti yaying gawan yening plataforma king poso'y sulat ya at kaisipan niyo pikasunduan tayong akong mga manong yan tunggal na ibig ko'y buriyo inigana pagkabit espiritual hala kong liliwan dapoting bureko yanong elabagan karing kondisyon ko nung eboring gawan pasbol na ning sentro keko yang buklatan dapat naman ngeni hanggang tuwa kayo inbok kuning kwayan eyo mi pildiso dinganggang nasayo mumaminto kayo alam Diyos ibig naititandanan nyo sindagun nimbakyo karin pengako kong dimdam yung mesabi dapat tandanan nyo dalomyo ko king Diyos nung eyay akit yo eni papauna benginayat aldo datang ng masakit babayat aliman nano agawayo mumuran aliman
masikan mangangin. Eni alang tuknang megigising kayo, marangle ko awsan, yaning pangako nung agawayoya. Sasabihan kong matni, Diyos idalong yuya, Protector Santiago, nung matupad la, ibiyeyo'y kanako, ingke ko ibiyeya, megong pisano ring manamdaman o Diyos. Ewa bilang-bilang, King Bengit, King Aldo, mabayat aliman, alalang reklamo, metulayaing Diyos, ing sibulialinto, ing kaunanunan, bisi ning lunduyan. Kuanan meying baso king dano me katmuan, iti sa likot meng pilan aldo bilang, datang ang masakit, pambira yon, basta't ingadwan ko, kung magreklamo, ingegan nagana, yan panemunan ko, lang may biling abla, kamarinayan nyo, di natang neng oras, masakit nelinto, kabod karatang na, ingda namkwanan niya, iti kay aldukan, munay painomyo ya, sobra ng mininom, ling makaluno siya, kuanan yeng trapo, tugtog yaplo siya, iniyang megawa, ketang manamdaman, sakit ng darala, adwaya bukbusiyan, o yan ing kapatad, megisan yalaman, masakit ng betis, daya at nanayan. Ngeni manong ko lang,
Destino Guevara, tinangalang malit, sentro melabungya, inggewana ning Diyos, bane mamalaya, sibula karenan, baneng magumpisa, wapin nung lawan mong nanuying paralan, gewa ng Santiago, arang tatambayan, deta pang may naking karelang tungkulan, o ba't po'y gawan niyo, makatakot na yan. Mingme sabing sentrong, tabing napunanong, layapang luklukan, lalang pagkeranong, lako warim papag, ilang iya sa diyo, pitugulong-tuglungan, yo panglanggot siyo, ating plataforma, bagyang itasyuya, kaysa kanyang lalam, papagyoya sadla, datang yayingaldo, eko mangulila, pundasyon yayete, tandanan yung pasya, nanuing gewa ko, nanuing depat ko, muna mipapamil, yalang inawas ko, elam makatutol, iti bakit ngayon, piersa ningampunan, yampe paulian ko, king marayong lugal, tandanan yun, makanaan yung biyag ng pisengke ko senta. Ngeni minuliyong anak ng minanlikwan dete apulula, at kayang kasoyo puputing dayana, sinawalang doktor hanggang kendo pinta, detang kayang dayi, iti inggewa kong metong dinggamat ng adwa malalaso, naning peparapat, bunga deng loyosyo, ilang migsimulang, yampe palanggas kong, anak ning anak na, malalaso nga kong, kakayap ning bagya, malating dayewo,
araretang biasa bituka arawa darayang lantok ng kailangang pututan no nanuying merapat kargo king wakongan tungelak kinayap ako'ing kapanwalan yoyamong dagdagan lang numan no balang sinalisiyaying piersa nga sawayan bisang kang magampon eyaya bilang mong opo yan apostol basta't kumayap kong meninto na kung ka tulid pikwanan ko kindayang misaksak aliwa pangatyo yan ngening bayat ning kasal pantayanan dapat nung mga ting mesawi kanyan talagang ene ko mayap ko daralan ako'y kamatayan alang panuluyan kay ba't kung depatan miunlad lintone king pakakalalik ding manong kulano mga sikano lob promerong promero enitike kune in reunion at yo oy ni tandanan yo pamoing kayarian king pakakalaling itipilan bulan inyang talakanong ay ating sikanan reunion gewake agad-agad dewang ako ingadwan ko emunta yutos kong datang metong muman sa kanaing akit yung nung nanong matangal banto tong sabihan yo iba't kuking Diyos yako'y Santiago ing korinderara yan mamalengkiya ena kung mekarin ing pasay malia gamitan danepa di nga na kung anak oneng dinggang sabla at tatalanana alang ipaindaton gamat na itiwang gabon langan dete mitakutan yawa maging kete yaman ing mituran ako metong yung kapatad anang mga mano nitang kasuyo na gilisak masikan
sinabin na iti, yan isya mo nguyan, taratuki kako, minta na lang dapal, king kamaganak daken eya dinatang, mumunayang dili, yan mitura na yang, karas ng melag ng, sakit na maulagang, imbuntok ning baryo, biyasa de la raya, nanuyin pakibat, kanuting kanser na, kasuyong babae, de laking ampunan, lonmeng tawong tosong, aayalang kabiasnan, longke pinyanisya, ulunan kong dalan, ampong ke kangulas, nung balo no bilang, o yaning milyare, inyang tipan akong, ingke kang inisip, sariyang de patanong, yane mualingan, reunion na yatiyo, king baning tagunan, malakabangal mo, pepalasing yuya, nanuye makanyan, ginalgali aying bay ng kabangal, tiyo kingarap ko, ing tawad ni adwan, ulas ning kasuyo, muye makanyan, bilang ding uluna, ni sabihan ko lang, pati na yung dase, pilutuan niyo nga ako ng, dapat milyaring, ulinging midala, yan na lang patawad, kita nung biruya, inyang salok ko yan, mitipo ng dakal, ako na yung ginalo muna kilayit ngan, ding mi kakapatad, iyayingit ng depatan, ako may kayo king mara yung lugal, tipunan dakongan, nano yung gawan yung, tumipon kong piyarsang, ako kenyang sentrong, laking pamasay, punanong kwanan mi, ding pondong mieti ponditak lang daman yo, yayiting mulaning, kasal pantayanan, metong lang pamilya, tuki-tuki nungan, ang garing yaliwang, kinating ning kalam, piyabe-yabe ko king mara yung lugar, no ke po mag-apply, yung bala na yakong, akakit yung puntan, Angeles Baluyong, itang crossing ka rin, iti marap kayong, ako bandang kaili, karin yayakit yung, karin ko ngan lungob, karin ko dumalan,
lagyo makakintal, at meng karagulian, nanuya po lagyo, bien dia siyayan, yayan lungob kayong, gampilan ko bilang, dapat ing kondisyon, balo ko'y gawan yung, sobrang penakitan, puro merong sweldo, piyabeya bayan yo, king bisi baldugyo, bandetang tutuki, ilang takbang ako, yayeng simulaning, kasal pantayanan, ang ganang matatag, yan ka kung depatan, nginimig mulane, iyang kapangakuan, ako reting sentro at ipaltokongan, at inang dinapat, inikukutang ko, karing magsimulang, karing opisyal yo, ake kayong gamit, iti nga paltoyo, king bengit king aldo, mumura na layo, king katungkulan ng kapatad yung atyo, petsang 46, timig mula newo, kapamilataning, tungkulan gewawo, ngeni makanian man pagamuwa mo ko. Eko mamirap ng paraguliyang, dangek yun nalon kula, nung nangagawayo, ba't ne kong darara, era ko paboreniti yang to na. Pakamalanggawan, wingke kong tungkulan, ngeniing tungkulyo, sa napainan, ingega naggana, ing Diyos pepakit na yan, kapamilataning, kikong ka panwalan, orendeng bungayo, orendeng kaliliyo, miyanad kong mamasis, nung tingma sakitiyo, naka budlakad, misyon yang iutosyo, kailangan kalili, yoreting anak yo. Nakala salamat ke kayo ke kuman. Sana'ing mayakit metrana kong basan. Eyama babating mimina ninuman. Kabiasnan palugod ing sabla ngan mayan. Uling ding sarili yung makabuklod la, uling ding pamisipyo, makasan metong la, alang pa ing bores, king obligasyona, noyalon toing dakal, marating umpisa, king lagyo ning gino, ngenin tatatagyo, apalto yung agad, ning adwang milyonyo, yakume tungyamu, matning sa sabihin ko, ing kana kung aduan, mabigo kayo,
dakal ng salamat ke kayo ke kungan kapamilataning kasalpantayanan king lagyo ning Ginoo kailangan yang kailangan maning kapatadiyo enabaringgawan bayong Jerusalem mitatag tinik do era ko alakwan matning sa sabihan ko kapamilatana ning kapanwalan niyo sana magpakasi kangking pamanwalayo yakoing susuyong kekowa langanggan panala nginengga metyuling matwane yan may gitning 80 kalakonan iyan ninoy Deya langanggan king lagyo ning Ginoo sana pa kuswelo misang king pabanwa dirian yo nga ginaldo yang sa sambitlan yo laring lagyo ranga ko kapamilatana ning pama kalobyo eko migaganak ka kailangan yung loklokan buntok pilan lapang presiso mong kailangan bayo ko gumulot keko ko'y kukutang yakwing munye aginaldo kekong mandong kulan magkano pilan la pa rimbang kung kailangan nyo Dasmonong 50 ag ginaldo yuyang bane ko mimisip agati palto kuyang kanitaing tulayo itiya langangga yako'y munye ginaldo kapaskuan itiyang yan amoy susuyo alang kayang ganan onong dating sentro mayang kong pepaltoyan ding 5 uli na nining ka sangkapan o hindi takaluklukan keko'y ibiyan yan amoy sinuyo lulugod ke kayo alang ka yang ganan wa kaya beyo ko king mayap yung dapat pakai ngatan yo ingke kong sarili king paman nuwalayo magmetong kong lalo metong panamdam metong pamisip king tune katutuan logoran yung eni banal yung tungkulan adios Santiago lakwanda nakongan
Sila po rin dalan, may karatang na po. Sila po may karatang din dalan eh. Hanggang ngayon yata makalbog na eh. At ala na pong bisang sumuyo ka rin kay katang kapadad kining babo. Ating ko pong adlong minuto. Ala na po. Sige po. At ngayon po, mag-recap na po kareng midalang agenda ngayon po. At tinamtala po rin kay katang kapatid na karing-karilang report po karing mamuntukan po ang pong alala pong delang munikala karamihan report la po rin delara So yung kikatama pong mamuntukan kiniking Sibol po pasalamat siya karing susuporta karetang programang gagawa na po ng Sibol Tagumpena ng BN po. At kareta pangaliwa pang activities sa gawa na ng Sibol. Pasalamat siya ping kikatamong kapatid kining Sibol, kikatamo pong mamuntukan po. At reta pong programang gawa na po keng Pasko po. Kitala po kitang bulletin board ipos no ning kikatamong o po tapagawayan tarpulin ning kikatamong mamuntukan po. Kitala po ka rin kitang 22, 23 and 24 na po ning bengi. At yung kikatamong mamuntukan naman kiniking manadsa ding delana po po. May comment siya po kitang sabi napin ng itang apikayari karetang palatuntunan na ning kikatamong kapatiran po. Sabi napin nung ring itang kasiping ng sentro po ing daungan ang po ing at timurin uling pong itang patakaranay numisan maging kainan niya karing mapila na sentro. At yung medyo na po, yung medyo madindam tayo po yung tinipa nuno ka rin na delanala naman po, nuno ka rin sinabi na kanita kanu uling sasabihan na po kare kay katang manungkulan sanayin nyo yung paibata dahil detang kay katamo pong disnan yung kay katamong amana karing kay katamong pengari hanggang sakripisyong gewara tamo man puto kine taman siguro kapuringgit mo itang sakripisyong gewara rin kay katamong manungkulan ng pong pengari kanita po sabihan napin itong gagawan dong obra po kasulukuyan dang sasarol, mamaswe king ranglayan. Wata pong mersitang oras sa karelang obligasyon king kikatamong simbahan, king kikatamong sentro, karing masakit, atsula po. So, kinumpir na po yung agagawa tamo anyang minuna, agagawa rin minuna kesa king agagawa tamo itamong eni. Po. At mo rin, kakit niya yata, ulit pong masipag yung mamuntukan, dininanay nga Ginaldo. Hindi po. Dininanay po nga Ginaldong 50 bangku. Irem po naman medium, di dinantala balang Pasko, di dinantala naman po nga Ginaldo rin medium. Hindi po. Di dinantala banwa-banwa rin medium. Hindi, tandaan niyo po. Po. At ngayon announcement po, regional anniversary kempong December 19. Po, alabak ya po hanggang katwa po, nung at least sandyang makapunta kayo ng tangabak, kayo ba't tambayo magtumuli na kayo, okay po at least may kapag-grace through tamo ka rin. Po, huling ketang basa tamo, kayari tamong palatuntunan, at least 5 members ning metong alakala sentro, kailangan niya pong representative karetang kikatamong activity sa reta. Bangila po rin pagbasayan po ng renew tayong kikatamong COA. Po. Ngayon, nung iya kamagatin, resentro, baka nakapag, pote, daka din ng, renew yung kikang COA. Po. Ila po rin pagbasayan, uling irene po may pikayari la kayong konbensyon na ning region. Po.
rin hanggang sentro at nila pong participant na inyapin. So, kailangan daw pong ipatupad din. So, lima mo pong miyembro, siguro kita na magkasakit, mo pong sentro. Po. At least 5 members, atin tamong representative king regional anniversary, Spiritist Day. Po. So, kaya pong December 19, po, pag nakako kayo, Sabado ya po, abak. At kadua, kaya katamo pong pamaskong andug, gawan tayo po keng December 20. Po. So, uling mapali na po yung panahon, po, gawan tayo abak, itamo rin dati. Po. At pag nakakaya naman po, karetang may pikayari tamo, karetang i-group insurance, nanong ka rin na kukutang da po, itamo kayong PPC 5, nung bisa tamo, kaya sabi ko po, bisa lang nila, dobi biyeren listing daw po, retang pamayad. So, ikay pong mamuntukan, po, kayanda ko po, pag nakanda kayo, karing kayong sakop, nung bisala po, ita pong group insurance, 16, ita po yearly, po, ita yapin ipiya ka, kahit tamo ita, death benefits siya pen. Death benefits siya po. At rempong banggit ko lang naman po retang list of the ring oradores po ing kanong masanting iaus kaya kayo evangelista po. Aus da kaya kayo oradores po. Ikayong oradores ning kaya katamong kapatiran. So, orene po rin, oradores na rin kaya katamong kenikim PPC 5, po. Pota po ka nung iba na ning pulong ating kayong mapila na pisabyan. Sabyan na po ning kaya katamong pong kapadada Noel. Orene po, ang banggitan ko lagyo, yung kaya katamong kapadada Noel, Yumul, Enrique Lopez, Noel Carbunco, Michael David, Renato Baluyot, Rod Gomez, Carlos Miranda, Florencio Corpus, Angel Tiria, Joey Gomez, ilapin po rin oradores tamo ken ng PPC 5. So kay bat na po nini atin tamo atila pong pamitipon bang atilang mapila na pisabyan. Po, sabi na po ni kay katamong kapatid. At ren kay katamo pong collection ngini ini po 8,777 la po. At pasibayo po, mayari ning kaya katamong pamitipon, po. Kempong tutukitamong pamitipon, yapin po yung kaya katamong pamaskong handog. Po, mag-upisayaran kalupan na po ni kaya katamong schedule kaya gagawan tamong convention. So, ito po rin kaya katamong daratang activities kaya daratang ayaldo, po, kaya Disyembre. At pasibayo po, ngayon po, bahay tami kakawani, mahinta mo pong metong panalangin, panimulan na po ni kakatamong busy Kenny. Ano po manalangin tam? Malagod na kaya kaming igpa. Misan pa, wini kaya kaming masyang kaya bakan Diyos ko, makatipon kami kaya ng kakapatad. Ganoon Diyos, anong makananong may agaral kami king eskwel na nimbiye. Hikpang banal, tiruborin paran malyarming gawan ka rin aldo. Bukas Diyos ko, pasalamat kaya nga lang pupos ka rin dapat mong mangayap kaya kami. Ginoona ning ablas mi kareti nung yamoy suyuan na kampomporyan, samban na kaking pang-espiritu ang pongking katutuan. Ginuma kanyan mo kayang puluran king kaya kang mapaling lugod. Diyos ko ilawot pe kaya kaming pamidake, pamikampi-kampi no na itang buri umiyasa na nga gawami, kabang mabibiya kamit gagaloba aboning yato. Hikpang manalo iningal doming milabas, di nala niyang mayan karin kaya kaming biye, paulinaning lugod mo. Hikpang manalo iningal doming daratang miya kamalayan makanyang kayang magsabing mayap kaya ka. Tulutan mo kanyan miyang pasibayang landasan, payapa ka rin balang biye mikiyang mikakapatad. Bangka ni Tagarin Diyos ka nga do, bukas mga sadsad kami tayarim laring obrang pekitang wanan kaya kagino. Hikpang manalo rin kaya kaming pengaring pilampang makatagan Diyos ko makanyang kayang magsabing mayap kaya ka.
Ika po yung manakit ka rin Aldona, pong Diyos ko, dinakadlat ni minto ka rin buri mo, ginamit mo. Ori na po rin kaya kami yung pengari at iking karelang kubuntok na nga na iting parandam. Diyos ko, makanyang keng kukulait kaya ka. Makanyan may sanang bukulatin kaya kang kayaryang banwa, Diyos ko, lawin mo ang karapat dapat. Makanyan mo nung pakayapan, Diyos ko, pisan mo king lihim kang kaya kang may payang gamat. Balo mingikin dapat kaniti na anuman na lang masulit. Nung mga wani ka kaya kami igpa na anuman na lang kaya nga gawa. Hanya ganin Diyos, makanyan kaya magsabing mayap kaya kaigpa. Ipanabilin mingan kaya kayo nga ganang bagay ka rin may paya mong gamat tulin. Dapat mo kami ganin Diyos. Ngayon may kakawani kami. Pasyuli ka rin kaya kaming balang kubuntok na nga ni kaya may kakapatad Diyos ko. Ingatan mo kami. Bang kanita ka rin aldo bukas Diyos ko. Makanyang kayang malayang misasan mo itong makagawa ka rin bari mo. Hikpang banalo rin po rin pisasan mo itong may panalangin ni kayang may kakapatad. Sana tanggapan mo ang tinggabang lungay na harapan mo at tanggapan minoman lubusan din kaya kang paimpala. Ipapamiltan min sablaman dibat ng ineng gampo king wakas iyan asap. Bunga ng lahat itong mga pagtitiis. Sa lupang sinilangan ako'y muli nagbabalik. O kay tagal din naman ang aking pagkalayo sa kagustuhan kong sa hirap buhay mahango. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay Bay.